Maliwan! Let's run for the position of Vice President. Sino? Under the banner of Jake Pinok, which means Alibata. So, first camouflage party, wearing a school uniform and grade 6. Ano ba na siya? Pwede mo din mag-uniform, pwede mo din mag-kuan, pwede din mag-ID, pwede mag-chicas, pwede mag-late, dili na ito mag-vlog. Tingnan ang mga kuan. So that, malingaw ta, okay guys, tukamot mo, padaan din may kayo mo. Ginawa ko natin sa dali ko ba? Wala mo kabay, magbusura, bisan nasa, wala may care ninyo, okay? Okay. Good morning, Margaret. Hi, ako si Ivy. Margaret S. I'm running for the position of secretary. Under the banner of Jade Sirok, which means joyful and delight and excellent students in a big responsibility organization at K-12 party list. Huh? Program? Ay, program din. Program party list, some good then. Konti ay, open. Usan sa ako ka, in every activities like buwan ng week after that, it should have a disco. Kaya mo may kasagaran, nagdala sa mga estudyante guys. Disco, kay mga wagar, ikasan pa. So, makiat natin. Bugay na ang offer sa inyo guys. I hope to vote straight po. Daghang salamat. Kita go, kita! Ako biyay, si Trisha Paula. Kaliso sa peg, dilihat biyay. Oh, representante gitan sa. Actually, nga sa Angkor the Bomber. Oh, Jade Sirok. Mga may bawan na ito. Party list. Party list. Uy, lumoy na pinagas sa pikas do. Sorry ka na maka-platforms. Uy, ganda may naglasin do. Garbage here, garbage there, garbage everywhere. And garbage is the best policy. Garbage? Sino ka basura? Kinsay ka balo dire unsa ng basura? Okay, let me explain. The garbage is the dirty. Huh? Germs. Bacteria. Virus. Fungi. Bumi. Thank you. Ikaw dyan. Ano yung isilihan ko na ba? Ano yung gawa mo? Sige. Ang sabi, John? Uy, silihan ko.